ano, sa e-bike. Hindi. Taso mo ha, ulihan mo. Bakal. Gunay. Yes. Bakal na ako sa doon, gunay. Mga dati mga paano para din para din. Ah. Ayun na, pagkandaman, dito mga Oralo ya, kurang menang, bagaimana menang? Kaya ko, Wow, nabuhay. karawang tayo. Kaya Yung mga first back talaga na, pero makakatawang ko din daw sa mga kumasaran. Magalit na. ako, hindi ko muna sigaro, ako diyan pa. Hindi na ako magawa. Ako gram pag Hindi na duta. Pamilya na ako.
Kaya natin mo naman. Ay, mo naman sa ako mo. Pero, Ano siya, makakumandi. Baka ko 30 po. ang pangalan. Dahil sa iya, kita. Hindi ka dyan. Dati sa iya, transfer sa kuya. Ngayon, dato. Ay, sa Manila. Guys, ko. Ay, Guys. ay. Para kayo nila yung trabaho. Mga pamilya. Kulang. Kaya sa ngayon ako si Binibibin, baka tulay. Sa video. Free naman dyan, free the bar. Para arbero. Ulit eh. Sinabi ko sa rookie, buburo-buro baga. Sabong kami nagalit sa bako. May kapil, may Sa roke. Ay, mga apelido. sobra. Una, bra. Ano ba? May nabibigyan. Natin niya. Wala na, apelido. Ano? Apa dito alis ko. Ano yun, nag-ano? Ben! Ano yun, nag-deliver sa magkanisa? Ito hapon. Ay, lumitid ka sa isuso. Sa ano, kung yan na nagkataranta. Hindi naman ako makasabay dumangka. Dati na may umagar. Kasi sabi siya, ano may pares niyang meeting. Ano ko, may bar. Bakit taas na yun? Oo. Patay na ako. Ito ba